Hi everyone! So, naisipan ko lang i-share sa inyo kung ano yung preparation ko kapag mag-vlog ako or kahit yung daily lang. Kasi yun lang, isa lang din yung dalawa lang actually ang ginagawa ko sa mukha ko. Isang pang everyday, isang pag may okasyon. So, yun lang talaga ang go-to ko. So, pag nag-vlog din ako, ito lang din yung basic makeup na ginagamit ko. So, kung makikita nyo, bare na yung mukha ko. Kita nyo lahat dyan ng mga breakouts and all. So, mga bisita natin, mga kamems. Yan. So, i-share ko sa inyo kung ano ba yung ginagamit ko. So, in preparation, hindi naman po to sponsored. Ginagamit ko na po talaga siya ever since. So, I have Olay and the Olay Serum. So, yung Olay na day cream and Olay Serum yung ginagamit ko pang moisturize ng mukha ko before ako maglagay ng makeup. So, bagong ligo ako, basa pa yung buho ko kasi plano kong mag-shoot ngayon. Medyo matagal-tagal na ako ulit nag-vlog. Diba? So, serum lang. Kasi gabi ngayon. Yung skin ko ay combination. Dry yung dito ko. Oily yung T-zone. So, hindi ako masyado naglalagay ng sobrang dami. Kasi, hindi ko lang bet. Ayoko yung maraming, yung mabigat sa mukha. Ganon. Pero kaya ako gusto itong si Olay Serum kasi sobrang light niya. Sobrang light niya sa mukha pag nilagay. As in, parang powder lang yung nilagay mo sa mukha. Okay? And then I have my blended sponge ba to? Foam. Basta yung pang blend, pang ganon, pang foundation. And then I have my Naturactor. Yan. So, Japan to, 151. Yan, 151 yung shade ko. So, ito lang laging ginagamit ko. Bakit gusto ko yung Naturactor? Kasi, may formulation siya na maganda sa skin. So, hindi siya sobrang harmful sa mukha. Lalo na kung lagi-lagi mo siya ginagamit. Ganyan. So, ito lang naman. So, lagay lang tayo. Pwede rin yung gamitin yung brush nyo. Depende sa kung saan kayo comfortable maglagay. Siyempre, hindi naman tayo professional makeup artist. But, sa panonood, natututo. So, bata pa lang ako, medyo maarte na ako. Maarte na ako. Nanay ko kasi mahilig mag-makeup. So, siguro sa kanya ko naman na. Mahilig siya mag-skincare din, ganun. Pero, kinatamaran ko na din masyadong mag-makeup. Nagbe-makeup na lang ako kapag kailangan. Kapag kailangan presentable yung itsura mo. Ganyan. Hindi na ako masyado nagko-concealer. Kasi, pang everyday lang naman. Pwede rin naman, kasi tagtipid tayo. Pandemic na yun, kaya kailangan medyo tipid-tipid lang. Kung di naman masyadong kailangan gumanda ng gusto. Yan. So, yan. Kung makikita nyo, medyo pumantay na mukha ko. Yan. So, Naturactor 151. Okay. And then, mahilig ako sa BLK. So, meron akong palette ng BLK. Meron din akong color stick nila. Idol eh, no, si Ann Curtis. And then, I have lipstick. So, ito yung go-to ko for basic talaga. Kasi, gusto ko yung pagka-natural niya and nude, diba? So, kung ikaw yung talagang, gusto mo lang talaga ng slightly na makeup, ang everyday look, ganyan. So, maganda si BLK. Etong BLK na gamit ko ay Cocoa na multitasking color stick. So, pag sa gantong bilugan ng mukha mo, bilugan talaga, you know? Kailangan mo lang gumuhit dito. Ayan. Pababa. Alam niyo noon, hindi rin naman ako marunong mag-contour-contour. Hanggang ngayon naman siguro hindi. Pero natutunan ko lang dyan, kung yung contour ginagamit nyo kapag gusto nyo mag-cut-cut dyan ng mga taba-taba nyo. Yan. Para mag-create ng shadow. Yun yung purpose. So, pwedeng brush, pwede ding sponge. So, kung anong gusto nyo. So, try lang natin tong brush. Para lang mag-blend. Pero mas madali yung sponge talaga. Kailangan yung ikat yung mga taba-taba sa leeg, diba? Pwede na ba? And then, I have two na ginagamit pang kilay. So, kilay, foundation, lipstick lang yung ginagamit ko talaga. So, ang favorite ko talaga dito is itong K-Palette. K-Palette na Tattoo Lasting Eyebrow Tint Pen. Kaso kasi, sa sobrang gamit na gamit ko na siya, medyo paubos na siya. So, I have my 3WC Clinic Auto Eyebrow Pencil na pang salo ko. Dahil nga, paubos na siya. So, gamit lang ko ng mirror kasi medyo nahihirapan ako kapag camera na. Na lang. So, brush nyo muna yung eyebrow nyo para medyo maayos. So, sino sa inyo yung medyo nahihirapang magkilay? Mahirap naman magkilay talaga kapag nag-uumpisa ka. Sorry, hindi na masyadong groom yung kilay ko. Ako kasi yung taong medyo wala ring pakialam sa ano eh, sa sarili. Then, pencil. So, ako, ang ginagawa ko, nagsastart lang ako dito sa may area dito kasi ito yung medyo hindi mabuhok sa akin. So, kailangan dito ako mag-start. Ayan, drawingan niya lang. konti na lang dito kasi pag binlend nyo siya aabutin nyo din naman yung banda dito. So, bakit gusto ko yung K-Palette? Dahil ano siya, sobrang fine ng tip niya. Madali siyang i-strand. Kung long-lasting siya, sorry, hindi siya ganun ka-long-lasting. Para sa akin, lalo kung oily face mo, hindi siya ganun ka-long-lasting. Nabubura din siya. Hi, baby! So, may nanggugulo sa akin sa paa ko. Ang doggy ko. So, mamaya papakita ko siya sa inyo. Papakilala ko siya. So, onti lang dito para hindi naman para meron pa rin, diba? And then, we have to blend kasi magmumukha tayong Betty. Para medyo maging soft, mag-soft man lang siya. So, simula na pandemic, medyo hindi na rin ako mahilig mag-makeup. Kasi sa bahay nga naman, hindi rin ako masyado naglalabas. So, pwede nyo rin siyang linisin, guys, gamit yung sponge nyo. Yan. Plano ko sana i-live lang to, kaso kasi hindi pa daw ko eligible. So, hindi ko siya magawa. Sabi ko, sige, i-video ka na lang. Sayang din. Try ko kung meron pa tong laman, yung K-Palette ko. Kasi, yung mga area na ang hirap i-blend tong pencil. Kaya gusto ko talaga tong K-Palette eh. Kasi madali siyang ilagay. So, kung naririnig niyo yung anak ko sa background, pasensya na. Medyo nag-iingay. So, kung medyo pangit po, pasensya na. Hanggang ganyan lang yung kayang marating. Syempre, kailangan ko din ng BLK para sa mga walang ilong. Oh, ganun lang. Mag-start kayo dito sa inner, baba. Tapos i-blend nyo. Maganda kung may highlighter kayo, kaso nasa baba kasi yung palette ko. Medyo tinatamad akong kunin. So, yung highlighter, guys, lagay nyo lang ng onti dito para magmukhang matangos. Yun. And then, dito ng onti, ganyan. So, ayun. Pwede na to. Pwede na to. And then, BLK lipstick. Ayan, nude siya. Latte. Ang scent niya, no? Ang color niya. So, ang ginagawa ko kasi medyo thin lips ako. Medyo lalagpasan niyo lang siya ng konti. Yung lips niyo medyo abot hanggang outer para magkaroon siya ng illusion na malaki. Yun. Maganda sana kung may pencil ka para mas ma-define yung lips natin. Pero, wala akong pencil this time. So, dito tayo sa tagtipid. Diba? So, ganun lang kasimple. And, lalo na kung nagtitipid ka, alam nyo, minsan ang ginagawa ko, punasan ko muna to. Nagdadab lang ako dito. Kung ano yung sa lipstick ko, naglalagay lang din ako dito sa may pang blush. Yun na rin siya. Diba? Pang tipid. So, yan. Ganyan lang ka-basic ang makeup na ginagawa ko. So, again, suklay-suklay naman tayo ng buhok. Pasensya na sa electric fan ko, pinapatuyo ko kasi yung buhok ko para naman pag nag-shoot ako mamaya, hindi naman sobrang basang sisiyo yung buhok natin. So, ayan guys. Ito yung final look. Bakit eh, no? So, again, ginamit ko ay Olay Serum. Naturactor na 151. BLK na Latte. BLK na Cocoa Multi-Stick. And yun lang. Ah, eyebrow. K-Palette and yung 3W Clinic. Ang ayoko lang kay 3W Clinic, yung color niya medyo reddish. Kung napansin niyo yung unang lagay ko, diba? Medyo may pagka-reddish yung color niya. So, eto kasi kay K-Palette, brown din siya pero grayish brown. Mas dikit sa color ng hair ko or ng strand ng buhok ko sa kilay. Kasi black yung buhok ko eh. Yun. So, basically, yun lang naman guys. So, mamaya, mag-vlog na ako in a while. Mga 3 topics yung i-vlog ko. Okay? So, yun lang guys. Hi everyone! So, papakilala ko sa inyo yung baby ko. Come here, baby. Yan, yan, good boy. Come here. Up, up. Yan, siya up. Siyang nilap sa akin. Hi, say hi. Ay, come here, come here, come here. Hey. Say hi sa kanila. Hi. Hi, Yonky boy. So, this is my Yonky boy. So, Shih Tzu Terrier siya. Ayaw niya na, buwa-buwa siya. So, Shih Tzu Terrier siya. Yan. So, come here, look, baby. Come here. Come here. Up. Dali, pakilala natin siya. Yo. Say hi. Say hi. Hi. So, pag naglalambing siya, ganyan, hihigaan niya lang ako. Baby boy. Aray ko. And so yun guys. So, see you again next time. Bye! Don't forget to like and subscribe.